Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Setyembre 4 hanggang 7, 2020. At itong Tagalog version pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat. Ngayong araw na ito ng Biyernes hanggang Sabado. Kita po natin, meron po tayong super typhoon. Siya na po ang kauna-unahang super typhoon na pumasok sa ating bansa na yung taon. At ito po ay ang bagyong si Haishen. At binigyan na po ito ng local name ng Pag-asa as Christine. But itong si Christine po ay short-lived lang po dito sa loob ng PAR. At ito po inaasahan lalabas din ng ating bansa bukas po ng hapon. Kung baga pumasok lamang po siyang saglit sa ating PAR. So, lalabas din po siya bukas. So, wala po itong direktang epekto sa ating bansa. At kasalukuyan, meron lang po tayong mahinang hangin mula sa kanluran, yung westerly surface wind flow, nakaka-apekto po sa may isla po ng Batanes at Babuyan Group. Samantala, ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging mainit at katamtaman, magandang panahon. Subalit sa hapon ng gabi, may mga inaasahan pong mga localized thunderstorms na pwede maka-apekto sa mga maliliit na areas po ng ating bansa. Samantala sa labas ng ating bansa, wala po tayong kitang sumusunod na LPA. Meron lang po tayong mahinang surface trough o areas of thunderstorms dito sa may southeast ng Palau. Nothing to worry, hindi na po ito mag-intensify. At meron tayong dalawang subtropical low ang gumagalaw patungo sa bahagi po ng east of Japan. And so far, yan po ang latest sa ating GraphSat. Mag-ingat lang po sa mga kidlat. Okay, mga lightning strikes, mga biglaan pong pagbabaha dahil sa lakas ng ulan, dala ng mga localized thunderstorms at mga posibilidad na magbigay po ito ng mga hailstones o mga mga yelo mula sa kalangitan, mula sa mga thunderstorms na ito, itong mga yelo na ito. So, mag-iingat lamang po. Samantala, ito yung fast animation. So, kita po natin ang round eye, clear eye nitong bagyong ito sa satellite. Although may maliliit na ulap po sa lower levels ng sa mata nito. But ito po ay ngayon po ay tumatahak ngayon ng lakas ng hangin na umabot pong 250 km bawat oras malapit sa mata. At ito po ay may pagbuso hanggang 270 km bawat oras. At ito po ay inaasahan na lalabas po ng PAR bukas po ng hapon. At kung i-zoom natin yung satellite animation, ayan po, kita po natin ang satellite loop nitong bagyong si Haishen o Christine habang tumatawid po sa may hilagang silangan po ng dagat Pilipinas. So, ayan po, kita po natin yung lakas niya, 250 kph. Dito po yan, malapit sa mata. Wala po sa mata, kalmado po yan. So, malapit po sa eye, along the eye wall, dyan po ang hagupit ng bagyong ito. At ang 250 na lakas niya ay kasing tulad po ng bagyong si Reming na dumaan po sa Kabikulan noong November 30, 2006. So, isang malakas na bagyo din yun. Okay? So, yan po ang latest sa bagyong yan. Wala po tayong kabahala. At kung sa Pilipinas, yan po yung mga akala natin, mga usok. Yan po yung mga localized thunderstorms, mga cumulonimbus clouds na nagpo-form sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Depende po sa right atmospheric conditions para mabuo po siya. So, yan po, medyo malalakas po yung mga localized thunderstorms nito sa may sa ibang bahagi po ng northern Luzon, lalo na dito sa may area po ng Cordillera at Benguet at Vizcaya, at dito rin po sa may Zambales, sa may Northern Quezon, Rizal area, patungong Metro Manila. So, posible magkaroon ng mga thunderstorms din doon. At dito rin po sa may Batangas area. Kabikulan kahapon nagkaroon nga ng pag-ulan ng yelo, yung mga malilit na hail sa area po ng Bombon, Camarines Sur. Sa ngayon, meron lang po nag-form dito sa may boundary po ng Camarines Norte at Camarines Sur, patungo na yun sa may Tagkawayan, although natutunaw na po siya. So, huwag tayong magulat kung mamayang gabi meron pong malakas na thunderstorm dito po sa Camsur, sa ibang areas. Dahil po, ganun po talaga pag nasa tropical climate po tayo. Pag walang bagyo, ito po yung mga kasama natin, mga ulan, dulot po ng localized thunderstorms. Dito rin po sa may Mindoro, Visayas, halos malaking bahagi po ng Visayas, except itong eastern side.
At dito rin po sa may malaking bagay po ng Mindanao, may mga localized thunderstorms na yung hapon. Okay? So, kung titingnan natin na yun ang ating typhoon Asian tracks, ito po yung lahat ng agencies na nagmamonitor kay Haishen o kay Christine. So, lahat po sila nag-agree na ito po itatahak sa may northern part ng Ryukyus, northeast of Okinawa, at magla-landfall po dito sa may bahagi po ng yung true landfall, okay? Kasi yung mga isla, hindi ko kinoconsider yan kasi medyo maliit po yan compare sa laki ng bagyo. At dito po yan, magla-landfall malapit sa Busan sa darating pong Lunes ng hapon, approximately 2 p.m. After lunch, magla-landfall po siya dyan. Okay? At dito naman po sa ating Typhoon Global Models, medyo malaki na yung disparity. Yung iba dito sa may eastern at southern, sa western at southern portions. Samantala, ang reliable ones, itong GFS, itong purple, at itong ECMWF, yung maroon, dito po siya malapit sa Busan o sa may eastern portion po ng South Korea. So, maganda po tayo dyan, mga nakikinig po sa ating Weather TV, at dito rin po sa may western Kyushu, posibleng mahagi po kayo ng eyewall na malakas na hangin. Although, pagdating po dito, yung hangin po niya ay bawas na. Nasa 175, 185 din na lang po. Category 3. Pero sa lugar po, sa lugar nila, ang Category 3, considered malakas na po yan. Okay? Now, punta natin na yun ang ating latest windy.com wind and rain forecast mula sa ECMWF. So, bukas po ng hapon, inaasahan po rin mga isolated thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Gayon din po sa darating pong linggo hanggang Monday. So, hindi po maalis yan. Mga afternoon isolated rain showers and thunderstorms, particularly dito sa may area po ng Cordillera at Benguet Mountains. At dito rin po sa Mindanao. Okay, bago tayong paalam, ito ulit yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook mula sa Climate Prediction Center ng United States NOAA. So, sa ngayong week na ito, 2-week validity po ito, 2-week forecast ng klima ng ating panahon. At sa week 1, valid September 2 hanggang 8, inaasahan po ang below average rainfall sa Northern Philippines. Yan po ang Luzon, kasama po ang Bicol, kaya medyo tuyo po tayo na yun. Samantala, pagdating po ng week 2, September 9 to September 15, normal naman po ang klima sa ating bansa. Although dito po sa may tropical o sa may equatorial Asia, sa may Indonesia, Malaysia, may mga inaasahan pong mga above average rainfall, mga localized thunderstorms po yan. And so far so good naman, wala naman pong tropical cyclone formation o mga bagyo pwedeng mabuo hanggang kalagitnaan po ng September. Okay, so ayan po, dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis dito po sa ating weather channel, Mr. Typhoon, at babalik ulit ang ating weather analysis sa darating na Lunes. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aming weather channel.